Oo, JR. Pero pwedeng pag-isipan ko muna. Bakit, Layla? Wala ka bang nararamdaman para sa akin? Tao po! Parin Jerry! Parin Jerry! Parin Jerry! Sino kaya yun? Sino po sila? Ang ganda naman niya. Sino kaya siya? Kuya, sabi ko, sino po sila? Ay! Andiyan po ba si Paring Jerry? Ah, si Kuya. Wala po siya. Napunta po siya sa bukid. Tinignan po niya yung mga pananim niya. Ah? Kuya mo si Paring Jerry? Hindi niya alam na kapatid ko si Kuya. Opo, kapatid ko po siya. Ako po si Layla. Ha? Ikaw na ba si Layla? Pasensya ka na. Hindi kita namukhahan. Maliit ka pa kasi nung huling namasyal ako dito kay kuya mo. Ang ganda niya. Hindi ko inaasahan na mabibighani ako sa kanya. Pero papayag kaya si Paring Jerry kung liligawan ko yung kapatid niya. Parang JR, ikaw nga. Kailan ka dumating? Matagal na ako dito sa Pinas, pare. Tara, pasok tayo sa loob. Siyempre. Pasok muna ako sa loob, Kuya. May ginagawa pa kasi ako sa loob. Sige. Kumusta nga pala yung buhay mo? Di pa nakapag-asawa ka sa abroad? Oo, pare. Pero nag-iwalay din kami. Sumama sa foreigner. Nakakalungkot pala ang nangyari sa'yo dun. May anak ba kayo? Yun na nga eh. Buti hindi kami nagkaanak. Kawawa lang sana yung anak namin. Sa bagay pare, tama ka. Pare, anong tinitignan mo dyan? Pare, si Layla na pala yun. Hindi ko akalain na ganyan sa kaganda paglaki niya. Ha? Anong ibig mong sabihin pare? Pangit ako nung lumaki ako? Hindi pare. Hindi lamang ganun ang ibig kong sabihin. Dalaga pa yan pare. Wala pang nobyo. Pwede ba akong manligaw pare kung sakali? Pwede naman pare. Ang tanong, yun ay kung papasa ka. Si pare talaga. Pare, lakad mo nga ako. Siyempre pare, ikaw pa, malakas ka sa akin. Sabi mo pre ah. Salamat ah. Layla, siguro naman nababasa mo na yung nararamdaman ko para sa'yo. Oo, JR. Pero pwedeng pag-isipan ko muna. Bakit Layla? Wala ka bang nararamdaman para sa akin? Ikaw ang bahala, Layla. Ayaw naman kitang pilitin na mahalin mo ako. Hindi naman sa ganun ang ibig kong sabihin, JR. Oo, may nararamdaman din ako para sa'yo. Pero natatakot at naguguluhan kasi ako. Tungkol saan, Layla? Sabihin mo sa akin para maintindihan ko ang lahat. Pasensya ka na, JR. Pero gusto ko munang pag-isipan. Pare, pwede ba tayong mag-usap sandali? Sige. Ano ba yun, pare? Pare, pasensya ka na sa kapatid ko. Natatakot lang siya sa mga sasabihin ng mga tao. Nag-usap kami kagabi. Layla, matagal nang nililigaw sa'yo si JR ah. Ayaw mo ba siyang maging nobyo? Wala namang problema sa kalagayan ng pamumuhay niya. Kuya, gustuhin ko man. Natatakot lang kasi ako. Saan ka natatakot? Di ba, Kuya? May asawa na siya dati. Oo, pero hiwalay na sila. Kahit na, kasal siya. Kaya hindi rin kami pwedeng ikasal kung ganun. Hindi ko natanong sa kanya kung nag-divorce sila.
nung asawa niyang nasa abroad. Natatakot lang kasi ako, kuya, na ang pagmamahalan namin ni JR ay magiging masama sa mata ng ibang tao. Laila, huwag niyong isipin ang sasabihin ng ibang tao. Nagmamahalan kayo. Ang importante, mahal niyo ang isa't isa at wala kayong problema. Hayaan mo. Bukas na bukas, tatanungin ko si paring JR kung nag-divorce ba sila ng naging asawa niya. Yun ang totoong dahilan kung bakit hindi niya masabi sa'yo ang tunay na nararamdaman niya. Oo nga pala pare, di ko rin nasabi sa'yo na oo, may kasulatan kaming hiwalay na. May anak na rin sila ng asawa niya. Naku, sana noon ko pa tinanong sa'yo para hindi nagkakaganyan ang kapatid ko ngayon. Mahal na mahal ka niya. Pwede ko pa siyang puntahan para masabi ko na pwede kami magpakasal. Hindi na kailangan, JR. Huwag kang mag-alala. Kahit kailan, hindi magiging masama ang pagmamahalan natin sa mata ng ibang tao. Pare, basta, pangako mo sa akin na huwag mong sasaktan at paiyakin ang kapatid ko ha. Pangako pare, hindi. Dahil mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal din kita, JR. Sa wakas, nakatagpo rin ang kapatid ko ng pag-ibig niya. Dalangin kong maging masaya kayong dalawa. Dahil kahit kailan, hindi naging masama sa mata ng Diyos ang dalawang taong nagmamahalan. Kaya walang karapatan ang mga tao na maging masama ang pagmamahalan nyo sa mata nila. Sige, paring JR, Laila, maiwan ko muna kayo. Sige, kuya. Sige pare. Layla, maraming salamat ha.